Ayah. Ayah. Kan dito, pamamahay ko to. Tayo na sila ugian eh. Ha? Ano karon sa Uraya, Uraya. Teng teng. Tenedeng teng teng. Yo. Masanitas yo, masanitas. Masanitas imong gipakita na pudno. Masanitas yo, masanitas. Masanitas imong gipakita na pudno. Sa impangita nimo sa 2,000 years later. Ladies and gentlemen, welcome po sa aking panibagong edisyon. Mukbang baby. Lupit ito. Ayah. Ako yung mukbang karoon mga kabika. Pizza with empanada. Lamig kayo. So let's find out. Pero pakyas rin niya kung kuhan. Pero bago tayo magsulit, nandito na si Coffee King. Nasa pagkape kaya ako na si Coffee King. Ano ang ito ang kuhan? Pizza. Tapos mga sobra to mga yagi mga pizza. Unahon ako nin direct. Ayah. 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 Patuloy short mukha ko na. Ayah. Find out. Kidney. Nagpuyo ang akong anak na jinsan inyo kikoy-koy. Ayah. Ayah. Dalawa na ito yung empanada. Ba't yan na magana sa one shop? Ayah. Yun po ano, wala lang, pizza lang. Ayah. Ayah.
Ayam. Doritos na kawayan. Kawayan. Wala eh. Hindi ko parehas sa katong mga greenies kaning mga pizza mo kaning mura lang gid og kanang basta eh. Pero yung empanada so far so good. What? Basta lagi ng pananda ko. Ayam. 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 Basta lagi ng panada. Ayam. Basta lagi ng panada. Ayam. Ayam. Pala ng pizza kung sa'yo lasa. Basta tagaan ko na lang. Kape lagi. Kape ba? Ayam. Ayam. Ito ko na yun. Basta lagi namin. Basta lagi ng panada. Ayam. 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 Ayam.
Bawa tadi kau membuat ni. Ayah! Ya itu. Ayah! Sudah berubah ni pizza. Ayah! Ayah! So, hanggang sa muli mga kabingka. At tingin ninyo akong sunod na mga mukbang, videos, etc. etc. Okay? So, nabulingit ako. Ayah! Hanggang sa muli mga kabingka, ito po si DJ March, di makaya sa mukbang edition lang. Ayah! Ang tanong ko lagi, asap niya ito, mga shoutout kung yan nasa last edition mo. Ayah! Anyway. Tell me pretty lies, look me in the face, tell me that you love me.